dating gawin kasi galing kami sa El Nido, Palawan. At saka doon, sobrang takot ko kasi I saw the small cargo airplane in Botswana Rush. So I cried. I was so sad so much. But God is good still. Dami kong gagawin kasi marami akong gagawin talaga. Kasi wala akong dami kong trabaho doon sa galing ako sa leave work. Saka ngayon ito ako. Nag-leave work ako 1 week. So, kaya dami kong trabaho dito. Trabaho ko dito. Dami talaga. Kaya yan. Pag galing ka sa day off, nako, pag mag-day off ka matagal, 1 week, parang gusto mo nang ayaw bumalik magtrabaho. Pero dapat sa wala tayong pera. Tapos, yung sabi nila na, makita mo yung mga paryente mo. Pag magkita na yung paryente mo, nako, masaya ka, pero paminsan malungkot ka kasi sabi nila, meron ka bang pasalubong dyan? Oh my God. Yan talaga ang buhay natin. Hello? Hi, Morgan. Chemistry. Hi. Ito talaga ang buhay ng tao ngayon. Sana mayaman ako, parang pag ko sa mga doon sa mga paryente ko ba, sabihin ko sa kanya marami akong pasalubong. Oh my gosh, wala naman akong sana may, pero matumaba yung bell ko.
Kaya ang mahal-mahal ng plating ngayon. Yung tricycle sa amin, sumakay ako. Nako, in the morning, umaga, 15 pesos. In the evening, paggabi, 720 pesos. Nako. Tapos, ang mahal-mahal lahat. Pero yung sahod natin, hindi tayo naglikramo. Tapos, pareho naman tayo, wala naman tayo. Buti na lang ako. Pag uwi ko next time, maglakad na lang ako. Para wala akong, maglalakad na lang ako para hindi ako maka-save ko yung 20 pesos ko araw-araw. Pag ma-save ko yung 20 pesos ko araw-araw, okay na yun. Pwede na yun maghingi ng mga, para pamigay ko na lang sa, pamigay ko na lang yan sa mga paryente ko doon. Diba? Yung 20 pesos ko, araw-araw, so, doon ako 20 pesos ako, i-save ko yan, tapos ibigay ko sa mga paryente ko na nangailangan din. Tama talaga yung gagawin ko. Maglakad ako galing sa amin, papuntang market to bahay. Maglakad din ako, hindi ako sasakay. Bahala na yung mga tao ang sumakay doon. Basta ako maglakad na lang ako. Pag-exercise ako, siguro pag senior citizen ako, yan ako sasakay. Kasi mahina na katawan natin. Talaga. Kasi ang mahal, no? Mahal lahat. Mahal bigas. Mahal ulam. Mahal plate. Tapos, ano pa? Mahal lahat. So, tapos makita kong paryente ko, hingin ako ng pasalubong. Maglakad lang ako para makasave. Talaga. Para yung 20 pesos ko araw-araw, pamasahe, ibigay ko sa paryente ko ng kailangan. Sabihin na pasalubong, so ilagay ko ng 20 pesos. Tapos lakad ako, 20 pesos, pabalik, 40 pesos. Palagay ko ng piggy bank, tapos pag yung makita ko yung paryente ko na sabi nila ng pasalubong, meron akong ibigay. Diba? Kasi mahal. Tapos, pagbalik ko doon, next month, magiging 50 pesos na yan. Yan, 20 pesos. March to May, 40 pesos. So, lagay ko sa piggy bank. Tapos, 50, pabalik 50, 100. So, dapat yan, lalakad na ako. Pagkatapos, pag senior citizen na ako, meron na akong, doon ako sasakay. Diyan ako sasakay. Pag senior citizen ako kasi meron namang discount, diba? 20 peso discount. So, yeah. Okay na yun. Kasi matanda na ako. Pag ngayon, pwede pa akong maglakad ako na maglakad para yan, save pamasahe. Tapos magalit pa yung mga tricycle driver. Pero yung mga tricycle driver na humble, hindi lang 20 pesos ibigay ko. Kasi gusto ko sa mga driver, mga humble, pag makita ko sila humble sila sa akin o humble sila sa lahat ng mga tao na sumakay pasahero, bibigyan ko sila ng mas sa 20 pesos. Yan. Masarap talaga yan. Yan. Pag makita ko yung driver, sabihin ko sa kanila, magkano plating? Pag sabihin nila, 50 pesos, lalakad na lang ako. Pag sabi nila, 15 pesos, bibigyan ko sila ng 100. Yeah, kaganyan.
bigyan sila 100 kasi humble sila talaga. Yan talaga. Thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel, like and comment below. Bye-bye. I love you.